Hello mga katrisma. Nagwakas. Adi kami yan na nanapos. Diya probinsya namon. Anniversary na. First anniversary ng pinsan namin. Anniversary kasal ha. Dito kami sa Barangay Sungi. Sa pinsan namin. Anak ng kapatid ng tatay. Doon sa taas, marami sila doon. Barangay Sungi. Ito na area, Barangay Sungi. Si tatay, itong tatay ko. Tatay ito ni Katrisma. At nanay ito ni Katrisma din. Say hi, Nay. Hi, Nay. Masirom ka man. Ano masirom? Ang lipat ko. Chinese man. Kaya ba gusto yan? Lipat choy. Ito nagka-white. Si Ninong Konsihal. At ito si Tadanding, yung anak niya. Yung namatay noong isang taon. Ito yung bahay nila. Bahay na. Guys, tagay na tagay. Tuba. Masarap ang tuba dito sa amin. Kahit bago. O malubog. Masarap ang sumsuma namin. May karne. May pansit. May duma. May quality. Bagulan. Grabe, makat sa Manila, be. Masingiti na yung pagna.
Halot diretso ka daim. Yun, naharungan niya ako. Jen! Ano, dapat yung tubig ha? Walang nalapi. Baka manilig pinusay. Galaw, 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 galaw. Gagot na niya. Dalaw ko ay. Ikasayang lang yan natin. Wala niya kapulanan. Tulog. Pero, DJ Dance.